Nan binangga kita, jauh ginay kekara. Imbis na kuma laman pasensya na matulala iya mata kapnan syua-syua. Simako'y number mo ay gayama suta uwan siyan semak ni syamun panamamta si kami nakinamamta si kami pianidek na ang kento'y nagdagdawan ang kento'y nakakaksyan si kamlatay na kanam-nam-nama si kami nakinunan si kami kanusan ang kenapitegang ang kenay sinis ko'y dak yun salamat asinemak muak si kami na'y sumekan. Sabay kumata ano san mo ako ma at kama siya nagan sismakantahan orasyan iyakan ko yamin na kaya sunsikam si kami nakinamamta si kami pianidek na ang kento'y nagdagdagan ang kento'y nakakaksyan si kamlatay na kanam-nam-nama si kami nakinunan si kami kanusan ang kenabitegang ang kenay sinis ko'y dak ng salamat asinemak mua si kami na'y sumekan. Okay, thank you so much, ladies and gentlemen. Agres apay basi. Ay, apa ituloy din timplak na mo ay happy jay.